So today we have Holden Calais V8 engine. We have the check engine lights on over there. There's a misfiring on the engine, so let's have a look. The VCI is already hooked up. Then we will scan first what DTC we can get. So meron tayong cylinder number 3 misfire, injector circuit malfunction, and P0300 random cylinder misfire. So check natin yung spark ng cylinder number 3. Yan, maayos naman. So, ibig sabihin walang problema yung coil natin. So check natin yung spark plug. So mag-check tayo ng power supply going to the injector. So meron tayong positive sa cylinder number 1 yan. Ito yung may problemang silindro, cylinder number 3. So meron din tayong positive dito. So wala tayong problema sa power supply. Kasi pag in-start mo magkakaroon ng ground itong kabilang terminal. Positive yung kabila, negative yung kabila. Galing ECU. May power supply tayo. Kailangan naman natin mag-resistance sa check sa ating injector. So dito sa cylinder number 3 wala tayong resistance. So ibig sabihin faulty talaga yung injector. So dito mag-comparison test lang tayo dito sa number 1 cylinder para may idea kayo. So ewan ko kung naririnig yun, nagbibip yung multimeter ko. So 13 point, naglalaro sa 12.72. Confirm na mayroon tayong problema sa injector, so kailangan natin palitan yung cylinder number 3 na injector. Yan lang yung problema niya dahil sa base sa ating DTC. So ang description ng DTC ay open circuit ang ating injector. So yan ang open circuit dahil walang resistance. Wala tayong open circuit sa supply sa harness, pero nagkaroon tayo ng open circuit sa injector. So ibig sabihin yung ating injector ay nagkaroon na ng internal failure, open circuit.